Sa mga pampubliko at pribadong paaralan na nasa loob ng komunidad, posibleng ma-roll out ang vaccination program sa mga kabataan na nasa edad 12 to 17 years old sa Mabalacat City. Ayon yan kay Dr. Jose Antonio J. Rivera, ang health consultant ng syudad. Sinabi ng doktor na hindi hahalo ang hanay ng kabataan sa mga existing na vaccination sites. Most probably, tatlo yung tinitignan naming venues, no? Number one, the colleges or the schools themselves, no? Kasi nakita natin, no, napakalaki ng kanilang yung mga nakita nating mga schools dito sa Mabalacat when we went on an ocular, nakita namin ang lalaki ng kanilang space, no? At pati ang master listing nito ay may koordinasyon sa Department of Education, gayon din sa mga pediatric o school clinic na may listahan ng mga kabataang may comorbidities. Hindi hahalo ang ating 12 to 17 sa mga grupong yon. Ginawa natin sila sariling cell nila, sariling lugar nila. And last week pa, nakipag-usap na kami sa DepEd, yung ating head dito ng DepEd, plus ang ating mga out of school, no, through the aming census, para mag-come up ng sariling master listing that is apart, hiwalay sa paggagawa namin sa mga regular na vaccination. Bago pa ma-roll out ang vaccination program sa 12 to 17 years old na kabataan na with comorbidities, ay naglabas na ng guidelines dito ang Department of Health. Pasok pa rin ito sa A3 group. Ilan sa mga requirements ay ang mga sumusunod: informed consent ng magulang o guardian bago babakunahan, supply availability ng LGU sa mga bakunang Pfizer at Moderna na tanging binigyan ng FDA o Food and Drug Administration ng Emergency Use Authorization o EUA para sa 12 to 17 years old, at medical clearance mula sa doktor. Ayon kay Dr. Rivera, upang hindi naliligaw ang mga magulang na aalalay sa kanilang mga anak na pababakunahan na may iniindang karamdaman, gagawin nilang sentralisado ang access ng mga doktor na pedya para magbigay ng standard medical clearance. Gaya ng sabi ng DepEd, ng DOH, uunahin yung may mga comorbids. So, kailangan itap rin namin yung aming mga pediatrician na nandito sa Mabalacat City para aware sila. Hindi tayo magkagulo. Bago i-roll out, alam nila, either we give them a template of a certificate na kailangan gawin. Kasi yun ang nakita nating delubyo or konting dilemma dun sa ating mga adult with comorbids. Samantala, ang pakikitungo sa pagbabakuna sa mga kabataan ay alinsunod na rin sa general assessment ng DOH at DepEd sa pagkasanang muling pagkakaroon ng pilot face-to-face classes sa bansa. Sa pulong balitaan ng DepEd kahapon, binabanggit na out of 638 na eskwelahan sa buong bansa, 59 na ang nasuri ng DOH at DepEd na maaring maisali sa face-to-face classes. Habang sa pilot testing, inaasahan ng 100 public schools at 20 private school ang inaprobahang magsimula sa pilot face-to-face classes. 100 po na public school at 20 pribadong paaralan ang pinayagan na makapag-umpisa. So, batay po sa isinumiti nating listahan na kinapapalooban ng 638 schools, ay 50 po dito ang nasuri ng DOH na maaari pong isama dito sa ating initial na pagpapatupad ng pilot face-to-face. Sinabi naman ni DepEd Secretary Leonor Briones na ang pilot testing ng face-to-face ay hindi mangyayari na araw-araw ang pagpasok. Maaring magbago man ang kurikulum pero tiyak na blended learning system pa rin umano ang ipaiiral. At sa mga bumabati ko sa DepEd kung bakit 1 buwan ang itinatagal ng pilot testing, sagot ng kalihim, hindi ura-urada ang pagbubukas ng face-to-face classes na maraming aspeto silang isinasangguni. Paolo G. Santos, CLTV News.